Hi guys, this is Aris again. Wala ba kayong mga kamay dyan? Welcome back YouTube. So, today, ang gagawin natin is mag-unbox tayo ng true rated power supply. Ito ang Thermaltake Smart Series. So, explain ko rin sa inyo kung ano yung tinatawag nating fully modular power supply versus semi-modular power supply. Then yung gamit natin na traditional power supply, kung ano yung pagkakaiba nito or kung ano yung magandang bilhin or cheapest na bilhin or kung ano yung maire-recommend sa inyong power supply. So, dyan na kayo. So, try natin i-unbox tong Thermaltake Smart Series Power Supply. 630 watts. Okay? Okay guys, ito na yung Thermaltake Smart Series 630 watts power supply natin. So, unbox na natin. So, actually guys, medyo matagal na tong power supply na to na hindi nagamit, pero gusto ko lang i-unbox and pakita sa inyo kung ano yung tinatawag na semi-modular power supply. So, notice nyo, Haswell pa yung power supply, pero pwede nyo pa rin gamitin to sa mga recent systems na. Okay, so unbox na natin itong Thermaltake Smart Series Power Supply. So, buksan natin. Ito yung manual. Then, may kasama siyang power cord. So, yung power cord niya naman is branded, heavy duty. Alright. Then, meron din siyang kasamang mga cable tie. Okay, para doon sa cable management natin. Also, meron siyang pouch bag. Ang laman ng pouch bag niya is yung mga power cord ng Molex, ng SATA, and 4 pins, 6 pins, 8 pins. So, power line harness ng semi-modular power supply natin. And the power supply itself. Okay guys, check lang natin yung power supply. Medyo mabigat siya. Pag true rated power supply talaga, mabigat talaga yung true rated. Unlike dun sa mga typical na power supply na nabibili natin once na bumili tayo ng system casing na mura. So, parang yung mga generic power supply magagaang. So, pag true rated power supply talaga mabigat. Then, it comes with big fan. Makikita nyo yung fan niya, malaki. Then, meron siyang ventilation dito, air ventilation dito sa likod. Also, nandito yung pinaka-power connector nyo for dun sa power cord nyo. Then, meron kayong switch dito ng on and off. Then, since na ito yung semi-modular power supply guys, explain ko lang sa inyo. Pag sinabing semi-modular power supply, meron siyang connector ng mga different cables nyo. So, pero pag sinabing semi-modular, kasama lagi yung 20 to 24 pins na connector for motherboard and yung 12 volts nyo na connector also dun sa motherboard nyo, naka-intact, naka-attach. But yung mga other cables na gagamitin nyo for GPU, Molex, optical drive, and SATA SATA power, so may connector siya dito. So, kaya nga, yung semi-modular power supply, lagi siyang may kasamang cables. Ito yung cables natin. So, kung ano lang yung gagamitin nyo, so, yun lang yung ikakabit natin. So, mas maganda, just because yun nga, kung ano yung gagamitin nyo lang, yun lang yung ikakabit nyo. When it comes dun sa sa cable management, so, mas maganda, mas maluwag. So, hindi siya messy na lahat ng cables is intact. Like katulad nito, for example, gagamit ako ng SATA power. So, dito sa instructions natin, meron naman siyang legend na pag SATA power ang gagamitin natin is dito tayo sa block. So, gamitin nyo na yung connector na 6 pins, then connect nyo lang siya dun sa for SATA power. When it comes naman dun sa mga GPU na nangangailangan kayo ng 6 pins, 8 pins, so ito namang red. So,
Kukonect nyo lang siya dito sa red connector dito. Para makakuha kayo ng 6 pins, 8 pins para dun sa mga GPUs. Okay? So, actually, ito may kasama pala itong 1, 2, 3, 4, 5. So, tatlong SATA, Molex power, then dalawang para dun sa 6 pin and 8 pins for GPU. So, yun yung tinatawag nating semi-modular power supply, guys. So, pag sinabi namang fully modular, guys, totally lahat ng cables dito wala. So, naka-detach. So, basically, kung ano yung gagamitin nyo, ilang yung i-insert nyo. So, pati yung 24 pins and yung connector for motherboard, 12 pins, 12 volts connector for motherboard, na-detach yan, na natatanggal siya. So, basically, lagi mo namang gagamitin yung 12 volts saka yung 24 pin connector para dun sa motherboard. Ordinary power supply, guys. So, ito yung mga typical na power supply na nakikita natin or pag nagbi-build kayo ng typical na unit. So, lahat ng wires is naka-intact na. Yung 24 pins, yung 12 volts for power supply, yung 6 or 8 pin for GPU, Molex, and SATA power. So, ito yung ordinary power supply na nakikita nyo. Or once na bumili kayo ng ordinary system casing, may nakasama na power supply. Ito yun. So, yun yung difference ng fully modular power supply, semi-power supply, tsaka yung regular na power supply na nakikita natin. Okay, guys, when it comes naman sa price, syempre mas expensive yung semi-modular than traditional power supply na pinakita ko sa inyo kanina. So, yung mga semi-modular and modular power supply, mostly nagre-range yan sa 3 to 6,000 pesos. While yung mga ordinary power supply, mabibili mo lang siya ng 550 to 650 yung mga traditional, yung mga regular power supply. So, mas mura. So, guys, may nag-ask sa akin, sabi niya, Aris, anong wattage na power supply yung gagamitin ko? So, based sa experience ko, kung wala ka namang GPU, onboard yung video card mo, pwede na sa 500 to 550 to 600 watts power supply. Kung meron ka namang single GPU, so possible na yung 550 pataas na power supply or 550 to 700 power supply. Kung dual GPU ka or dual processor ka, syempre yun yung mga nangangailangan ng matataas na wattage. Syempre may mga high-end na power supply for that kind of system. So, guys, share ko lang sa inyo since na marami na akong binibuild na brand new and second hand na computer. So, generally, so kung nagtitipid kayo, so pwedeng gumamit kayo nga ng yung ordinary na power supply. So, ang ordinary power supply kasi means once na bumili tayo ng system casing worth 850 to 1,000, may kasama na siyang power supply. So, sabi nila, pag nasira, so since namura lang naman, bili ulit. At the same time, 1-year warranty. May mga setup naman ako na system na ang binibili ko is yung second-hand power supply. Pagdating naman sa second-hand power supply, may mga Korean surplus na power supply na medyo matitibay na katulad nito. Okay? So, ito yung mga surplus na Korean power supply. So, yung when it comes dun sa bigat, mabigat din naman siya. Parang full compact naman siya. And big fan na rin siya. Medyo naka-harness na yung mga wirings na. So, sa experience ko, pag Korean power supply, medyo tumatagal din. Matibay din siya kahit na second hand. So, may times na nagsasyambahan kayo na nasisira ka agad. Siyempre, pag bibili kayo sa mga second hand, so test nyo muna, tsaka makikita nyo naman yung besides dun sa appearance, so test nyo na lang. Okay guys, maraming salamat nga pala sa panonood. Pinapasalamatan ko pala si Ray Rabina dito sa Power Supply
unit niya. So, maraming salamat. Please like, subscribe, and share. So, marami pa tayong video na i-upload after nito. So, maraming salamat sa mga suporta nyo. So, bye!